Patuloy na tumataas ang kaso ng dengue sa Central Visayas kung saan libo-libo na ang naapektuhan at ilan na rin ang nasawi. Ayon sa mga opisyal ng kalusugan, posibleng pinalalala ng kakulangan sa supply ng tubig ngayong tag-init at ng pabago-bago sa pattern ng pagkahawa ang pagkalat ng sakit, lalo na sa mga nasa hustong gulang. Si Jim Ray Biosa magbabalita. Opisyal nang naitala ng Department of Health Central Visayas o DOH-7 ang 2,425 kaso ng dengue at 18 nasawi sa buong rehiyon. Ang kasalukuyang bugso ng kaso ay nagpapakita ng nakakaalarmang 80% na pagtaas kumpara sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Dahilan upang magsagawa ng agarang hakbang ang mga lokal na otoridad sa kalusugan. Ayon kay Dr. Ronald Buscato, direktang inuugnay ng DOH-7 ang patuloy na pagdami ng kaso sa paraan ng pag-iimbak ng tubig sa mga tahanan. Dahil sa hindi matatag na supply ng tubig ngayong tag-init, napipilitan ang maraming pamilya na mag-ipon ng tubig sa kanilang mga bahay. Unfortunately, one of the common yun nga problema nato during summer period is the water supply. And dili lang mabantayan nga nagkadaghan ng lugar nga walay taro nga supply sa tubig, and so the most common response sa household is to store water. And then unfortunately kaning mga stored water dili matarong og tabon, di matarong og tago, no? Ayon sa DOH, kapag naiwang walang takip o hindi maayos ang pagkakatakip ng mga lalagyan ng tubig, nagiging perpektong pamugaran ito ng mga lamok. Sa halip na manatili sa labas, namamalagi at nangingitlog ang mga lamok sa loob mismo ng mga kabahayan, kaya mabilis na nahahawa ang mga magkakasama sa iisang bahay. Ironically, during summer period, daghan po ng atong lamok, and dengue is transmitted by the Aedes mosquito, na ganahan magpuyo sa sulod sa bahay o katong ganahan mangitlog sa mga artificial containers. Noong mga nakaraang taon, mga batang mag-aaral ang karaniwang naapektuhan ng dengue. Gayunman, napansin ngayon ng mga opisyal ng kalusugan ang malaking pagbabago dahil sa mga nasa early hanggang middle adulthood na ang mas matinding naapektuhan. Ipinaliwanag ni Dr. Buscato na maaring resulta ito ng matagumpay na kampanya at malawakang edukasyon kontra dengue sa mga paaralan, kaya nabawasan ang kaso sa mga kabataan. Subalit dahil dito, mas naging lantad naman sa sakit ang mga nasa hustong gulang, lalo na ang mga nagtatrabaho na madalas bumiyahe o magtipon sa mga komunidad na kapos sa maayos na supply ng tubig at kulang sa pest control measures. Upang labanan ang lumalalang sitwasyon, nananawagan ang DOH sa publiko na mahigpit ipatupad ang kampanyang 4Ts. Taob, taktak, tuyo at takpan ang maaring pamugaran ng mga lamok. Mula dito sa Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Jim Ray Biosa, SMNA News.